And esports? Okay, alright. Okay. That works. Mhm. Hayes, first time Lunox. All throughout the history, Rob Luna, anong nakikita natin dito? Well, if we could see, Omega dito, they might be slow sa early. Compared dito sa Bren Esports na since we see the Selena, alam naman natin few would be always active on the map. Regardless of what lane yan. Pero most of the time, yung dalawang to, Lusty and Few, would contest definitely dito yung buff ni HGC. Hindi niya makukuha yan ng mabilis. Tapos, this still gonna depends on how the Selena will be used. Kasi meron tayong ginagawa ng Omega kahapon na parang yung naka-ready na kagad. Yung parang nililish na kagad yung purple buff doon sa funnel nila. Then meanwhile, even Heat was doing the same thing doon sa kanilang orange buff. But sometimes, Bren Esport doesn't do that. Kasi alam nila, there always a fact that Omega invades, probably cancel those traps on their side. Pero I was really leaning towards dito for the early game dito ng Bren Esports. Oo, kasi again, iba pa rin yung nagagawa ng traps talaga na mabilis mong nakukuha yung mga jungle. Yes. Pero since nabanggit mo yung about sa rotation dito ng Omega na binibigyan na kagad si Carl TZ ng mabilis na jungle, can we expect Bren to do invades? Yes. Lalo na't meron silang Selena pick, lalo na't pwede ring Barat's pick actually. Yes. Na mag-try din na pag nag-level 4, mag-invade na mag-invade. Exactly. One of the strengths, or rather in the rotations na parte dito ng Bren, is that having the Selena, or rather Few and Lusty, just do their thing na manggulo doon sa kalaban. While Carl TZ, it just have space, time, para makapag-farm. Kasi you know that si Carl magpa-farm talaga yan, and he actually knows kung kailan lang din siya talaga papasok. Pero ito na, mga kaibigan, Let's go. unang laban. Bren Esports versus Omega on the Grandfinals ng MPL Season 6. Here we go. Shoot lahat ng sinabi ng mga panelists natin dito about sa Lancelot and Saling. It's the battle between the KDA machine and the child prodigy. Carl TZ, sumundot na kaagad ng mga sundot. Dito, si AJZ. So, ito yun eh. Ito yung sinasabi natin dito. Look at Few dito. He doesn't do the lish most of the time pagdating doon and just harass dito yung gitna. And that's gonna be the haste. Grabe, no? Familiar names ang nakikita natin. This is nostalgic. Hayes at saka Few na nasa Grand Finals ng MPL na nagchatsanian. Men, ako nanonostalgia na ako ngayon. Ang tagal nating hindi nakita to. And yung sinasabi mo dito na rotation, magkaiba nga. Look at this. Carl TZ, ngayon palang kukuha ng orange buff. Meanwhile, si Haji, papunta na sa turtle, sa purple, dalawa na yung buffs na nakuha niya. Exactly. Ay, hindi. Actually, Nawala. hindi. Nakuha ni Few. It was actually binabantayan ng Selena pa kanina doon na kumukuha si Haji. That was the right moment. That was a flame shot. Sumakto sa camera na walang purple buff si Haji. Kaya ngayon, Carl TZ level 4, ano ngayon ang mangyayari dito, Rob Luna? Kasi mas mabilis ang magiging rotation dito ng Bren. Ito, at least dito sa early game, lalo na dito si Few na meron siya dito purple buff. Meanwhile, dito sa taas, mukhang makukuha pa nila Carl. Dito yung crab. Alam dito ng Bren Esports na level 3 si AJZ, so hindi sila papalag. Mukhang tama ka dito looking at the preparations and the battle spells right now. Flame shot ang meron si Few. Baka ayun yung ginamit niya, pero still, pwede rin yung pana na pinang first blood na nila. Posible yan. So, that's one of the reason talaga that Selena is highly contested in between these two teams. Wag na wag. Kitang-kita nyo naman, di ba? Or rather, kitang-kita naman natin na ganito ang galaw talaga ng team na to whenever they had the Selena. Look at how confident Carl TZ dito. Sina-sandwich na nila si Carl TZ. At Carl TZ trying to go out by using the Shunpo, wala siyang madadodge. Arrow also coming in. Meanwhile, Lusty, may unting pagbawi naman ng Omega doon sa bandang gitna. Pero still, Rob Luna, yung sinasabi mo about the Selena pick, ilang beses natin to ina-emphasize, wag na wag mong ibibigay. Highly contested para dito sa dalawang teams. Saka ano din eh, totally snowball din to for Carl TZ. Actually get the crab on top and as well as bottom. Tapos nagkaroon pa sila ng kill on Courtesy. And kung nakita nyo doon sa baba, halos na deplete na yung energy shield. That only means that Courtesy in terms of gold, itong nakikita nyo na lead ngayon na 2,000 gold, that was on Courtesy right now. Wow, halos lahat
ng kayamanan ngayon ay walang iba kundi na kay Carl TZ. Because of the space na binibigay ngayon ni na Few and company, kailangan ata mag-step up din na Mr. Fundamental dito na harangan itong flame shot, harangan yung arrows dahil pati si Ribo ay nandito na din. Eto na, kinagat pero lumipad sa ere si Hajizi pero still, nakuha na ni Carl TZ yung turtle. Ang daming TZ, hindi ko na alam kung sino ba yung totoong pangalan. Pero still, Bren Esports will take the space even though yung purple ay napunta pa rin kay Haji. Bren pa rin ang in control. Yes, definitely in control. Napilitan gumamit ng Tempest of Blade doon si Haji kasi dinito na siya para makancel yung purple buff niya. So kailangan i-burn doon ni Haji yung ulti niya. Wherein, nawalan sila tuloy ng offensive spells. Papasok. Ito pa, yung pana na naman ni Pew. Oo nga. Actually, hindi ko nakita kung nakuha ba ni Haji yung Nakuha purple niya. niya. Nakuha niya. Pero kung titignan mo yung levels dito, ang taas ng level ni Cartizi, 2 levels ahead of experience. Level 8 laban sa level 6. So, ibig sabihin yung labanan ng supports dito, it is clear na si Few at si Lasty ang nananalo. Oo, given na uwa rin kasi nila yung isang buff. Ito, look at this. The Hurricane Dance, ginamit pabalik dito si Hit on the base turret. Oo nga, pero hindi na umabot yung proc ng tower dito, pero okay lang. Order Billions coming out of the Lunox arrow. Naku po! Just like old times! Sabi ni Pew, na-miss mo ba yung pana ko, Haze? Sabi ni Pew, hindi! Pero sige, sasaluin ko. At ngayon na, 4-1, Bren Esports, nagre-recall na lang pabalik. Another beautiful pick-off para kay Few. Kitang-kita natin dito mga kaibigan na yung pana talaga, yung nagiging initiator dito for Bren Esports. It's like parang it's a go eh. Pag tumama yung pana, pero tignan natin dito on the Gillette. Instant replay. Ito yung Hurricane Dance na ginawa doon kay Hit. That's one of the reason na wala ng frontline ngayon dito ang Omega. They were awkward to use their spell. After ng Brilliance of Aura, doon tumama yung pana and eksaktong-eksakto sa Thorn Rose dito ni Carl TZ. Parang sinukat eh, no? Oo. Parang ginamitan ng protractor. Dito ni Pew, yung pana niya doon sakto pagkalabas ng Order of Billions and mukhang nalulugi nga dito yung galaw ni Mr. Fundamental and the hit. Bakit? Dahil kasi yung vision na binibigay ng Bren, iba talaga pag may Selena. Tama ba ako, Rob? Exactly. Oo. Not only yung vision pati yung yung aggression din kasi nila dito. Tuloy-tuloy yung pag-snowball dito ng mga carry and everyone from the set of Bren Esports. May kunat pa rin naman doon si Hit, dropping that revitalize. Pero courtesy, kailangan mag-ingat dito. Kaso kasi yung mga ganong revitalized na half health, parang Delix eh. Kasi nalalaman na ng Bren na wala ng mga battle spell yan. And alam nila na pwede yung mag-back to the point na, ayan na, libre na yung turtle na nakukuha. Totoo. Sobrang linis ng galaw dito ng Bren Esports, at least on the early game. Now, we're going into the mid-game, mga kaibigan. But this is a commanding lead. This is already 6,000 para sa Bren Esports. But you don't count out Omega. Sometimes they can also do clutch movements. Lalo na pagdating ng mga late game, I think, Bren, unti-unti lang silang pumapasok sa Omega dito. Pero sa tingin ko, Rob Luna, meron pa ring ibubuga dahil may damage pa rin ang Cho, may damage pa rin ang Esmeralda, meron pa silang Heat na ultimate. Ikaw na yung nagsabi nito kanina, mabagal ang Omega. Ngayon, Yes. mas mabagal sila sa late game. Pero paano pag, sa early game. Pero paano pag nag-late game tayo? Well, it's still conditional. Kasi if Oo. ever man, umabot tayo ng late game, tapos hindi pa rin nakapag-kuha dito ng mga items dito for the Omega. Actually, ang medyo nagda-drag down dito for Omega, technically their support. Oo. Kasi hindi masyado nakapag-gol. Look at that. Hit. Oh. Pinasok na naman dito ng Bren Esports. Ganito na sila ka-confident. Even with the tank, kayang-kaya na nilang i-penetrate dito on the Omega side. Wala nang pakialam ang Bren sa nararamdaman ng Omega dito. Ganon na sila. Ka-unfazed. Meanwhile, Toshi dito ang pulado. Tinamaan ng blender ng palaka. Purify habang si Hajizi ay mag-out na nga. Easy basag para sa Bren Esports sa gitna. Rebo and company pupunta na lang dito sa taas. Hinahunting ang KDA machine. Hajizi, yung pana, may iwasan niya. Pero, the doctor. Doc, what's good? Call your mama. Okay, Hajizi. Mamba Licious, Mamba out. Yes, Mamba out. Oh! Nga. Grabe si Pew talaga. Oo. Binabantayan niya doon, ilagyan niya pa yun doon ng trap. Pero this is what's happening right now for Omega. So, yung support nila dito, we're in on the, kulang eh. Supposedly, dapat ito yung magiging parang mas aggressive. Pagpatak ng level 4 niya, dapat kanina, they could be able to burst down. Pero kasi, the initiator that they only have, parang ganito. This Yan is na. gonna be their perfect pick-off. Pero, mapatay ba nila dito si Flat Medyo AC? delay ata ang pagpasok ni Ace dito. Ilang hits na lang. Yung Black Dragon hindi abot pero nandito na.
Hindi na mapipigilan ang pag-power spike ni Carl Tizzy. Napakalupit habang si Lasty ay tatalon. Walang turpit na mangyayari. Rob, sobrang linaw na. Yes. Na Bren Esports ang nakakalamang 8,000 gold lead, 8 minutes in. Ika-calculate ko sa math. Okay. 1K per minute. Ang galing ko. 1K per minute, lupit mo doon. Oo. Pero ang mas malupit dito is yung ginagawa ng Bren. Di pa sila nababasagan ni isang tore dito. Tapos kung iisipin nyo din, halos hindi nila makuha kung sino ba. Paano ba tayo? Ano ba dapat nating targetin? Sino ba Oo. pwede nating i-burst down? Look at that. Nakita natin dito. That was the perfect pick-up na pwede nilang magawa. Yes, Kanina. nakuha nila doon si Flap TC. Sorry, Pero si Flap. kapalit ng dalawang buhay nila. At nakuha pa yun ni Carl. Ang dami nilang ininvest Yes. na skills para lang makuha dito si Flap TZ. The Chaos Bolts, the kick. Rob, dito ata papasok yung sinabi mo na sana yung Lunox mas tumaas yung level para nakasabay sana sa rotation. Dahil ngayon, bitin yung damage ni Kuya Ace eh. Totoo yan. Oo, Bukod eh. sa bitin, kumbaga in terms of the spells din, yung initiator kasi dito for Omega, yun yung medyo kinukulang talaga sila dito. Kumbaga if they gonna initiate na papasok dito si Hit, at this point, pwede na siya i-burst down to anyone from Bren Esports. Now, sino ngayon yung pwedeng humarap sa kanila? Sino yung pwede nilang i-pick up? The perfect scenario is masipahan nila si Carl TC, but that's gonna be hard. Probably pwede nilang kunin dito si Few or anything, pero syempre hindi ang isang Akai, hindi ang isang Hindi Balance. talaga, oo. And kung makikita nyo, sila, syempre yung magiging frontline at ganito ka-confident kayo ng Bren Esports to take down the first base turret Dahil ng nilabas Omega. na dito ang Black Dragon. Masisipa nga ba dito si Carl TZ dahil sila si umikot na. Naging Beyblade at si Heat nandoon Sino ba kalaban niya doon sa bandang likod dahil wala nang kampi dito si Carl TZ mag-isa. Hindi na pala kailangan ni Carl TZ mga kampi niya dahil makakaligtas siya. At si Jeezy, where are you going? Sabi ni Flap. Galit na rin sila sa orange. 19 seconds left para sa Lord. Bren taking the mid lane turret inhibitor. 12-2. Yes. So, what actually can Omega do to come back dito? There's one thing, probably, they could have a lucky steal dito on the Lord. Napakaganda na ginagawa ng Bren Esports dito. Sobrang disiplina. They could be able to try to be very aggressive dito for the side of Omega. Wag nilang palabasin. Well, technically, yun nga yung kanilang ginagawa up until na kayang masolo. Or rather, kahit dalawang heroes nga lang, pwede pumunta doon sa Lord while the other are zoning the rest of the members dito ng Omega. Zone is the key to victory. Ang hirap eh. Yung Bren kanina, nagwatak-watak na yung laban, Rob, pero bitin yung naging damage output ng Omega. Yun na sana yung pinakamagandang option. And yung arrows dito, unti-unting bumabalik kay Haze. Yes. Yung season 2 na talagang tinitira, binabalaan siya ng mga pana. Dito ni Pew, habang ayun na nga ang mga yung in-out ni Carl TZ, tinamaan na naman. At mukhang pwede na natin isigaw. Game number 1. Ilista nyo na sa tindahan. Bren Esports ang makakakuha. Pero hindi pa tapos. Pero mukhang yun na rin naman yun. Didikit naman na dito yung mga minion wave dito for the Bren Esports. Ang ganda ng kanilang panimula. Naubos halos lahat dito ang Omega. They have to reset on this game. And mukha ngang Manjin, ang Selena, ang isa sa mga pwedeng maging susi ng Bren Esports to take this Grand Finals. What a showing para continuously na mag-invade. Oh, Kumbaga, yun yung ito purpose dapat na yun. yun yung kailangan nilang gawin just to hold on. They do already have the Chango, so meaning to say, hindi agad-agad bababasag yung gitna nila. He could be able to provide assistance dito sa pag-invade ng Barats or rather dito ng Hilda. Pero, if that didn't work, mahihirapan dito ngayon ang Omega. nag-agree ako sa'yo, Rob. It's all about Omega shutting down Carl TZ. Ladies and gentlemen, Bren Esports is 3 games away para sa championship. As Toshi will go to the XP lane. Kurt on the gold lane.
Meanwhile, Ribo naman ang tatapat dito sa XP baba. At Flap TZ sa taas. At ayan na, kitang-kita mo ang tapatan. Yes. Rob Luna, the sights, bro! Yun talaga yung mahirap sa isang Tams at Yes. level 1. Pwede kanyang ngat-ngatin. Totoo yun. It's just so lucky that Flap TC dito yung tipo ng may execute na Atamos. Pero definitely on level 1, walang laban ang Barats over Atamos. Hirap talaga eh. Oo. Ano ba ang nile-level 1 ng Barats? Usually yung expert missiles, di ba? Yes. Oo, eh. And actually, kailangan niya din yun para at least ma-move niya. Saka mas mabilis lang siyang minion wave clear. So, di mo naman din aasahan na makapag-spam ka kagad ng so-called teamwork. Oo eh. So, Curtizy na puwersa dito mag-react to the point na may laban na magaganap. Dahil si Flap TZ ay polado, hit, may mahila siya dito. There you go, Toshi. Ang layo ng nilakbay ni Toshi. Ang ganda. Para lang makuha yung five-man clash as Carl TZ will secure the purple. Kinuha lang dito ni Hit yung mga bubbles. Totoo yan. Na Totoo yan. heal, They oo. could have potentially get a lot doon kung nakuha pa nila yung purple buff doon ni Carl TC. That was a nice rotation coming from Omega. Nagsama-sama kagad sila doon. Siguro hindi rin yun in-expect ng Bren Esport that they will be fighting for 5-man agad-agad. Biglang naging masipag si Kurt dito as pati rin naman si Ribo. Totoo. Nung pagka-wave clear, diretso agad sa bandang mid lane at dito mo nakikita yung sinasabi nating side lane matchups. Yes. Pero tignan naman natin ngayon dito, Rob, anong nangyayari sa mga support matchups natin dahil mukhang ang umaariba ay ang mga side laners. Totoo yan, totoo yan. In terms of rotation, so now, Omega, di pa nila masyado na-utilize kung ano yung strength dito ng kanilang draft. Hit still needs to be very active dito. Put the support dito ng Bren Esports if you in an awkward position. Hindi niya ma-utilize yung ulti niya. Toshi here. It's like, mukhang ano yung ano nila dito. Energy shield. Masisira yung energy shield nila dito. Pero actually, Toshi will defend this. So wala pang nakakakuha dito ng gold para sa dalawang teams, Rob Luna. We still have a mirror match right now. Pero I guess this is Bren Esports still winning. Kung mag-mirror lang sila up until the late game, Bren Esports could actually outscale the heroes dito ng Omega. Dahil mas marami silang options, no? Mhm. Yung Avaling, mas marami kayong crowd control, pero mas makunat din kasi ang Omega. So hindi mo pa rin masasabi sa talaga, Totoo, Rob, eh, no? Pero totoo yan. yes, tama ka eh. Ako nag-a-agree ako na yung Ling lineup, yung Parsa lineup, mas mabilis eh kesa sa Roger eh. So tignan natin ngayon kung aabot ba tayo sa ganyan dahil nakakatakot na itong Barats na to na lumaki banda sa may turtle as Curtizy will safeguard this turtle pit. At GZ and Company nandito. Lastly, tignan natin. Gumawa siya ng charge. Implosion. Tatamaan dalawa. Dito na Smelcam. Sino ang kinagat? Sino ang iluluwa? Huli kayo! Carl TZ sa wakas nakuha ng Omega. At ayan na! Kinakalmot-kalmot na sila ni HJZ. Apat ang nawala sa side ng Bren. Wow, that was a good performance coming from Haji. Alam mo yun, they had a complete box out doon sa may turtle and nakuha yun Carl TC. But on the right moment, kumpleto rin sila doon eh. Medyo na-burn out yung mga spells nila just right after nun pagkuha ng turtle. And rather than Haji using the Lycan Pounce on the squishy heroes dito ng Bren Esports, a triple kill, malaki ang mabuboost nito sa Omega. Ang ganda na naman ang positioning ni JZ doon sa laban na yon. And sabi ng Omega dito, ayan na, pinapainit lang namin ang laban. Ang init, Rob! Mainit talaga. Mainit, hindi ko malaman. Now, here on the Gillette, instant replay. Ito yung nangyari doon sa may turtle. Look at how closely Omega dito, mga kaibigan. Kumbaga na micro nila. Look at HGC. Just going into the backlanes dito ng buong Bren Esports. Even Ribo, napasok pa siya doon sa loob ng tore. At saka ang kinagat ay walang iba kundi ang Ling. Actually, hindi ata natin to napansin, Rob, na usually, pag nakikita tayong Ling, di ba, hinahanapan natin ng mga lockdown heroes. Totoo. Eto, meron dito, ang Omega, Detonas welcome. Not only the Detonas welcome, the Lycan Pounce can be just directly. Pwede mo nang atakin kagad, kahit saan pa pumunta, kahit maglikot pa. Yung Ling, diretso talaga doon. Basta ito, nasa range. At eto na, here comes the burn.
Para kay Hayes. Maganda na ngayon ang posisyon dito ng Omega. Yes, they have the 3,000 lead, pero kasi ang pinakamaganda for them, nakakaikot palalo dito yung mga silent thanks to the vision na pino-provide sa kanila ngayon dito ni Hit. Yep, galit na si Mr. Fundamental dito. The Wind Talker is also up for Hajizi, Mr. KDA Machine. 5-0-1. Pwede nila ituloy-tuloy. Gusto ko rin yung binanggit mo dito kanina, no? Natutulong talaga si Kurt. Yes. Kahit anong mangyari, si Heat at si Kurt ang magsasama para mag-invade ng jungle, and then sa likod lang si Hayes. Yes, definitely. Pero eto na, mukhang confident na ngayon dito ang Omega. They want to punish dito Carl TZ. Ngayon, mahihirapan na makakuha ngayon dito ng buff ang Bren Esports. Kayang i-lockdown ito ng Omega right now. Oo no? Alam na alam. Tignan mo yung item ngayon ni Carl Tazzy. Chop Suey. Hindi pa niya nabubuo dito yung Azure Blade. Gusto niya na sana mag-axe. Totoo. Para sa kanyang endless battle. So medyo nabibitin yung pag-farm niya dito, Rob Luna. Yes, bitin talaga. But look at that, how tanky that Detona's welcome. Grabe yung Barats dito, mga kaibigan. Siya lang talaga nag-absorb dito ng mga binabatong damage coming from Bren Esports. At walang nakuwang purple buff ang Bren Esports. I think Carl TC already realizes na hindi niya na makokontest sa ngayon. Yung just go for a side lane push. Ibahin muna natin yung strategy natin and let Omega react. Okay, oo. Kumbaga, tagtaas kamay na eh. Sabi nila, wag na, bigyan nyo na yan. Kukuha na lang tayo ng iba. And actually, yun yung isa sa mga magagandang characteristics ng Bren eh. They know kung kailan sila lugi. Alam nila kung kailan mag-disperse. Pero ngayon, Omega, isa naman sa mga characteristics nila, alam nila kung kailan sila lamang. Di ba? Hindi naman basta-basta nagpapasindak itong hero na to eh. Totoo yan. Ay, itong team na to eh. Totoo yan, totoo yan. Not only that, alam nila na nagbe-bleed ngayon dito ang Bren Esports, and what is the good way para mas lalong mag-bleed dito is lalong add insult to the injury para sa kanila. Pasukin nyo ng pasukin, pahirapan natin sila ng pahirapan. Kumbaga, yung Omega, alam nilang may sugat na yung Bren. Ang ginagawa nila, nilalagyan nila ng kalamansi. Oo, para mas masakit. Para mas masakit, para humapdi. At hindi ka makakatulog noon. Totoo yan, totoo yan. Pero ito speaking of tulog, Bren Esports dito, they're on the back end. Mukhang magkakaroon na naman dito, probably an uncontested turtle. Looks like Carl TC doesn't really want to go into the turtle pit right now. Medyo Haji nagsisnowball siya dito. We're just on the mid-game. Grabe. Pero he's already on the 501 KDA. Kaibigan, Rob opensa, Luna. galing sa Omega. Opensa talaga. At niray mo pa, kinagat na, kakagat na. Niluwa si Lasty dito. Ayaw niya daw ng lasa. Habang Lasty, ang ganda ng implosion. Pero, nasaan yung damage output? Wala. Omega, tuloy-tuloy ang pagpupusabos. Kurt Easy papasok pa rin. Buhay pa rin siya. Flap, Daisy, sinubukan niya ang kanyang pinakamalupit na pagligtas. Pero Omega pa rin ang nanaig dito sa bottom lane. Nandito na rin si Toshi. Ayan na nga, pinapaulan ng mga tela. Omega will get the bottom tower. Yes, and look at that. Just right. Pag-respond doon ng purple buff, kuha kaagad dito for the side of Omega. Grabe, so no? that just only mean, pero tignan muna natin dito, the Gillette instant replay. Look at how Courtesy, he's the one, and as well with Heat, yung nang-zone out for the rest dito ng Bren Esports. Wala na nga silang pakialam dito sa inner turret sa baba ng Bren Esports. That sobrang tanky nung front lines nila dito. They just have to absorb everything and go into the back lanes dito ng Bren Esports. Parang unti-unti ng Omega itong game, Rob Luna. Yes. Tama yung sinabi mo doon after that Gillette instant replay. Pero take note, Oo. the heroes dito for Bren Esports are also strong in terms of defending. They have the Farsa. Pagka nagkamali ng pasok, lalo na sa base turret, ang Omega, there is still the implosion from Lusty. So, there is something, given na may X-Borg sila, time and time dito sa MPL Season 6, we've seen a lot of epic comebacks just by the X-Borg. Pwede tayong dahil ang taas ng wave clear talaga ng Bren Esports. And if I'm not mistaken, two of the most irritating heroes na hindi mo matatapos kagad yung game, Farsa at saka X-Borg. Definitely. Dahil ang daya kasi ng mga ulti niyan parang hindi cold, parang
yung ulti nila, hindi cooldown ng pang-ulti. Sobrang bilis. Sobrang Tapos, bilis eh. about Oo naman eh. dun sa export, alam mo yung akala mo mamapatay mo na, pero biglang magkakaroon ng Firaga armor. Tapos meron pang biglang nag-cooldown yung immortality. Parang it's almost paulit-ulit. Lalo na kung hindi nyo siya kaagad mababurst down. And something then for late game, syempre, yung fire streak, tuloy-tuloy yan. Pagka nahatak kayo, kumbaga ang katatakutan mo na lang dito for the side of Bren Esports is their team fight potential going into the late game. But, if Omega could be able to dismantle dito, kumbaga mapagwatak-watak nila dito, makapick off sila ng isa, then mag-split po sila. Kumbaga, wag lang silang pumunta doon sa posisyon na magkakaroon ng magandang implosion si Lusty and mag-layer yung mga skills dito ng Bren Esports. I guess ang sinasabi mo dito, Rob, is that Omega, kailangan lang nila respetuhin na ang taas pa rin ng team fight capability ng Bren. Oo. At hindi rin imposible na umabot tayo into more than like a 15 minute. Kasi nga, kayang i-hold eh. They do have this farsa. Oo. So, hindi pa tapos. Hindi pa. Hanggat Definitely walang hindi pa. nababasag na base, hindi pa tapos. Pero Omega, umuunti-unti na. Sky, Guardian, Helmet, para sa Barats ni Curtizy. Best item para dyan. Nakukuha na rin siya dito ng Azuri Blade. Meanwhile, looking at the Esmeralda ni Toshi, Calamity Reaper and going Holy Crystal ata to? Holy Crystal na kaagad. So, basically here on the side of, they already had their own items. Medyo, in terms of damage potential, Omega already had it, pero they need to be disciplined dito. Kumbaga, hindi naman na makalabas yung Bren eh. Then just play. Play strategically. Kunin natin, kaya natin kunin dito uncontested na Lord unless manakaw ni Carl DC. This is still a link. Parang ang ginagawa ngayon ng Bren dito, ini-split na lang nila yung mapa no? By the way, Rob Luna, may nakita din akong extra item kay Flap TZ dito, Deadly Blade. Yes, he actually needs para it. Sa Barats. Kay Barats and kay Toshi. Oo. Requirement no? Totoo yun. Kailangan din talaga nila yun. Kasi hindi mo naman aasahan lagi na si Few will be the one to cancel the regeneration dito. Correct. Yung mga makukunat na hero from Omega. Pero I think Omega dito, they realize that bakit tayo bakit natin i-risk na baka ma-steal? If we could be able to pick off muna before we actually take the Lord. Kaya naman no? Pitas na lang muna. Disiplina para dito sa Omega. Bren Esports waiting patiently sa gagawin ng Omega. Rob, yung sinabi mo kanina na counter puncher, mukhang nasa Bren Esports ito ngayon. Oo. Naghihintay sila na pumasok ang Omega. Walang setup na magaganap para kay Lusty this time. Definitely. This is a very team effort. At ang pinaka naging nagustuhan ko rito for Omega is gumana rito si Hayes. Oo. If Hayes is having a good game, definitely Omega, the whole team is having a good game. Ed mukhang confident nga si Hayes dito, popping the meteor shower. Rebo, ito yung sinasabi mong spam capability Yes. ng Bren Esports. I think it's either Omega waiting for a pick-off or baka hinintay na lang nila yung 12-minute mark para at least Luminous Lord yung makuha nila dito. Pero Carl TZ, nag-hello si Toshi dito sa dati niyang ka-teammate. Kaya nila makuha si Carl. Naamo siya ni Haji. Oh! I think nag-cancel yung TP niya doon. It's all because of the glowing wand. Oo! Hello, old teammate! Hello talaga dahil this is also an indicator na pwede na nilang kunin ang Lord. That's 25 seconds on the death timer ni Carl TC. That's more than enough para kunin tong unang-unang Lord ng laro. Omega tilting their old comrade. Napakainit naman nung pitas na yun. Parang tinarget talaga ni Toshi. Parang hindi iniwan ni Toshi nung nakita niya si Carl TC dun sa baba. Usually, yung iba parang iwan mo na yan, ling yan. Hindi. Kasi may flinch poise naman yan. Abulin nyo. Parang ganun yung naging command eh. Oo, and I think they already know na gagawin yun ni Carl TC. That's one of their winning condition na pag-reactin nila papunta doon kay Carl. Pero hindi kasama doon yung mamatay siya. Pero now, dahil nagawa dito ng Omega na ma-pick off si Carl TC doing the side lane pushes, nakuha nila ng libre ang Lord. At ngayon, papasok na ang Lord dito. Max range na pwede airstrike, pero max range siya ng Meteor Shower dito si
Pew ay tumatakbo na. Sabog mula dito kay Ribo pero walang tatamaan actually, kundi yung Lord lang. Meanwhile, sabi ng Omega dito na lang tayo sa bottom lane. Pwede naman natin siyang i-push lang habang si Lasty nagsiset up ng implosion pero kinagat, nilabas. Ay, naku po, flicker out para kay Curtizy at godlike na si KDA Machine at si Toshi. Ako rin, Kuya Manjin, mainit din. Tatlo ang nawala sa Bren Esports at pwede na nating sabihin na tabla ang score para dito sa Grand Finals. Omega taking game number 2. Wow, Omega coming back on game number 2. That was a very convincing win para sa kanila. Grabe yung disiplina na ginawa nila doon. Sobrang timing din kasi parang ang sa akin naman. Lalo na nung binandin yung Kadita parang alam nila eh. Alam no? na eh. Oo. Oo eh. Sa'yo? Sa akin naman, may mga things to consider eh. If Kufra dito and the Valier, kumbaga mas maging dominant sila on the evades dito. Kasi yun lang naman din talaga gagawin yan. Hindi naman ng Valier sa Kufra, hindi naman nila na kailangan samahan yung Ling eh. Kumbaga iiwanan na nila yan going into early to mid game eh. Yung rotation dito, ang maglalaban talaga na panonoorin natin dito is yung dalawang tank and yung support ng magkabilang team. Pero may slight advantage probably dito ang Omega since they do have a vision on the traps, yung mga arrows definitely pwedeng vision. Hindi mo mapansin, bigla kang tinamaan. Pero meanwhile on the poke side, nandito naman ang Bren. Sa Bren, because that's of the Valier. Yeah, I get you. Even the Khalid can put in pokes. Totoo yan. Dito sa laban na to, no? Exactly. Tapos ang maganda pa dito, since this gonna be, this on the Bren side, in terms of the poke, mas dominant or mas clear sa kanila na mangi-invade sila. Tapos kasama nila yung Barats. Oo nga. So, interesting. Mukhang Bren pa din pala itong possible early game rotation. Yes. Dahil nga sa capability sa range. Totoo yun. Nung Valier sa range ng Kufra. Pero, if there's unlucky arrow coming from Haze, Oo. pwedeng ma-hold yun ng Omega and probably take it from there. Pero yun na. Makikita natin yan as game number 3 will start. Rob, usually itong game number 3 parang ano na to 2 games na lang Pero naalala ko, kailangan pa pala ng 3 games. Parang kakasimula pa lang natin ng best of 5. Oo. Ano lang pala yung kanina, show match na 1-1. Oo, show match pa lang yon. Show match pa lang. Ito na talaga yung tunay na laban. Kumbaga nag-appetizer muna ang bawat isa. Appetizer sa main dish. Totoo. Kakaiba yun. Eto na, tignan natin. The lane matchups. Ang makikita Ganda natin ng pwesto dito ng pwesto ng Bren. Oo. Dito sa bandang sa bandang likod ng third ng purple. Meanwhile, Reebok, kinatan siya dito ni Curtizy. Napaturo ka dyan, Rob. Oo, I mean, in regards dun sa pwesto, alam kasi nila there's gonna be a possible invade doon sa purple buff dito ni Curtizy. At mukhang ngayon na nga yung invade. Here comes an arrow coming in. Hindi nag-proc dito yung passive ni Pew. Para kay Haze, the Haze and Pew matchup ay napakalupit talaga habang si Heat naman ngayon ay tumatakbo na lang. There you go. First blood para sa side ng Bren because of the Desert Tornado in the sidewalk. Toshi, aalis kayo. Pew, flickering in. Isa pang hit, maabot pa yung stun? Hindi na aabot. Grabe. That was the poke coming from the Valier. Kahit isipin mo nag-revitalize na doon yung Basha, pero the continuous damage from the Valier, kinaya pa rin nila yon i-take down. And it's a great anticipation coming from Bren Esports, pero may bawi ang Omega. Oo nga. Habang si Flap TC naman, here we go! Hindi aabot. May bawi ang Omega, no? Parang okay lang kahit namatayan sila doon. 1:1. Pero ang nangyari lang, nagka-delayhan lang ng box To the point na nag-mirror bigla yung dalawa, Rob. Nag-mirror even in terms of outer turrets dito both top and bottom lane. Pero I think mas nanaig doon ang Omega because they almost depleted. Rather deplete nga nila yung energy shield doon sa ibaba. Lahat. At dahil doon lamang sila ng 500 gold. At ganito, ito yung makukuha mo sa Roger Mas mabilis bumasag ang Roger, lalo na kung naka-wolf form siya. So, kitang-kita natin, Omega playing mind games right now. Laban sa Bren Esports. Even though Bren, sila may capability mag-initiate, naharangan sila ng pana at naharangan din sila ng mga paggulong-gulong ni Heat.
Totoo yan, totoo yan. Pero it's still Bren Esports, they are the one who's setting a tempo dito, pero makikita nila dito si Hit sa loob. Hit, papasok, pero papasok din yung pana. Tatama dito kay Rebo, Tempest of Blades, so pasok ngayon kay Toshi. Habang yung kay Lycan Bounce ay nandun na din. Hit ang unang mawawala, 10 seconds out. Habang yung Ruby yung next. At pinapaapoy-apoyan na ng Vengeance Flame. Dito ni Few. At mukhang kukunin na ng Bren ang mid tower. That was a very unfortunate na paggulong doon sa loob ng brushes. There was like 3 or 4 members doon ng Bren Esports was waiting talaga na merong manggulo kasi malapit na rin doon. I mean, nandun na yung turtle, nandun yung side din ng turtle. Tamang-tama yung pag-pick off doon sa Basha. And ito na naman. This is a way different on the doon sa unang may Selena. But mamaya na natin yung the Gillette instant replay. Ito clearly, pinakita sa atin dito yung pagpasok doon ni Hit. Even with the ultimates coming, medyo nasulit din sila eh. Yung Tempest of Blade dito ni Carl Tizzy. Sulit na sulit lahat. Oo, pati, I mean, yung mga ultimate nila, like the Raging Sunstorm, Desert Tornado, tuloy-tuloy, tas dikit-dikit pa sila doon sa loob. Pero Rob, even though Bren ang nanalo doon sa teamfight na yun, ang nakakuha ng Turtle ay Omega. Ito na kaya ang pinakaunang matagal nating game kasi Posible. halos tabla lang ang nangyayaring exchange ng gold at ang nangyayaring exchange ng mga buffs. Yes, yes. Pero kasi, kung iisipin mo dito for the side of Bren Esports, this is somehow like an ulti-dependent. Yes, tas medyo matatagal ng konti ang Ayun cooldown. lang. Tempest of Blade, Detona's Welcome, tapos Tyrant's Rage dito coming from Lusty. Oo. Pero speaking- once they have those spells, they Na-shoot. could definitely win team fights. Speaking of Detona's welcome, Mhm. welcome sa top lane si Kurt Daisy, getting a taste of your own medicine. Rebo, sabi niya, kala mo ikaw lang ang marunong mag-Detona's welcome. Kaya ko rin yan. Habang actually, nag-mirror lang ulit kasi si Toshi nakabasag naman sa baba. So hindi ganoon kalayo yung gold dito, Rob Luna. Mhm. 2,000 lang. What is happening? Ibang klase to ah. Dikit eh. I mean, in terms of kill, lamang talaga dito ang Bren. Pero look at the goal. This is only 5,000 lead. In terms of maps, likely Omega got this. Pero tingin ko, sobrang tabla pa rin to eh. The 2,000 lead, yun nga lang, it's still Bren the one commanding or having the Lagi, tempo. no? Lagi. Kasi hindi pwedeng ipang-initiate ni Hayes yung pana. Kasi kung papasok siya, pwede silang itulak. Nung Kupra, itulak din ng Valir. There you go. Arrow coming in, pero hindi na magbabago. Siguro, since alam kasi ng Bren, na best pick din nila yung Selena, alam din nila paano counterin, no? Oo, Parang after nung pana, kailangan lang may nakabantay. Yun din kasi yung part of the power spike din kasi ng Omega if the arrow will connect. Pero if not, it's still, Valier will still outclass dito ang isang Selena. Oo, no? Pag hindi talagang tumatama yung pana, the damage output of the Valier. Meanwhile, Toshi comes in with the I'm offended. Arrow coming out of the Selena. You with the Vengeance Flame. Turtle has been slain mula dito kay Carl Tizzy. He will try to poke Toshi as both of the teams magdi-disengage na lang, Rob. Totoo yan. Totoo yan. Now, we are clearly seeing dito, what's the, yung similarity nung previous 2 games into this game. I think it was the Barats. Barats talaga, yung no? yung Barats kasi right now, hindi kumbaga right after the laning phase, di na niya kailangan talaga mag-stay. Kumbaga kasama na siya lagi sa rotation and yung Detona's welcome, yung resilience niya dito, yung kunat ng Barats, sobrang hindi kayang i-peel off kagad ng mga damage dealers dito ng Omega. Ang ganda na pinoint out mo yan, no? Parang ang Barats after nung laning phase, nagiging support. Oo. Parang, so ibig sabihin, nagiging tatlo yung support nyo. 2 tank. Parang meron kayong 2 tank Yes, 2 core definitely. setup. And then, eventually, yung mage support nyo, biglang magiging carry sa huli. Totoo yan. Totoo yan. And that's one reason then kung bakit ang hirap pasukin ni Few. Yes, we know the Valier is just squishy. Even Carl TC, rather had GC, pwede niya i-like and pounce kagad doon sa loob yung Valier. Oo. Pero there are a lot of mechanics na kailangan mong na iwasan. Well, of course, Iwasan pwede ka pa rin namang itulak. Pero I guess yung perfect crowd control dito ng Bren Esports is yung nagpapahirap dito sa Omega. At hirap na hirap talaga silang pumasok dahil si Carl Tizzy ay napakadali lang para sa kanya yon. Tempest of Blades at kinagat na naman. Rapsi! Sabi dito ni Rebo,
At ayun na nga, 8-1 killing spree. Dalawa mawawala sa Omega. Yes. That aggression looks like, ito na yung pinag-usapan natin kanina, Manjin. Now, one team has this lead, ang hirap i-comeback. Ang hirap, Nakita no? natin yan on game 1 and game number 2 na walang comeback. Definitely. So now, we'll be seeing on how disciplined ngayon dito ang Omega. They still have their winning conditions dito. They have this Toshi, sustainable, Haji, still on the Roger. They're still damaged. Pero, what it needs not to happen yung outscale sila dun sa skill. I think they need to burn it. They need talaga to burn dito yung mga skills ng Bren and counter right after it. Parang kailangan ng Omega mag-spend ng skills para mabait yung mga ulti ng Bren. Totoo. Dahil kung hindi sila makakapasok talaga eh. And Ang isa hirap rin eh. sa nagpapahirap ngayon kasi 'di ba we've said that the Selena is perfect lalo na nung nakita natin yon what used by few. Pero the difference from this game is that may mga hero dito from Bren na pwedeng sumalo. Even si Ribo, pwede niyang kunin yung mismong pana. Kumbaga, walang easy burst dito ang Omega. No easy basket. Toshi papasok naman ngayon! Tinamaan pa siya ng missile expert ni Ribo. Rob Luna, sinabi ko kanina, mukhang long games itong game 3. Mukhang hindi Pero na. mukhang hindi. Ito yung nangyayaring trend, Kailangan no? nilang iban tong Barats na to. Either of the two teams. So dalawa na nakikita nating trend. Yes. Selena or Barats ang kailangan iban. Bren Esports, papasok na ngayon sa bandang gitna. Stretching para kay Lusty. Go Onic. Sabi dito ng Bren. And basag na ang tower. Lusty with, Flat Easy pala with the Desert Tornado. Empress of Blades out na naman dito si Carl Tizzy. And GZ and Company mukhang didisiplinahin na lang ang sarili nila para makapagdepensa. Pero look at the score right now, Rob. That is 1 into 11 in 10 minutes. A 10,000 lead, mga kaibigan dito for Bren Esports. Carl TC was about to die doon, pero wala nang follow-up damage. Just right after the Tempest of Blade, nakatakas pa siya. And this is not really doing well for the side of Omega. They need to make something happen dito. The Lord is about to respond now in the next 2 seconds. Paano? Parang hindi mo rin pwedeng pikan ng Selena itong Omega pagkalaban mo yung Bren. Kasi alam talaga nila kung ano yung sagot. At mukhang ito yung sagot. Napasok yung Cartesi dito. Ito na ata ang huling laban na kailangan ng Bren Esports. Pero ayaw ng Omega to. Dahil si Toshi, ang una mawala. Vengeance Plane. Meron pang 2 proc para dito kay Pew. Pero mukhang hindi na nila itutuloy iyan. 11 minutes na. 12-1. Ano ngayon ang comeback potential ng Omega? Napakaliit ng porsyento na pwede silang makakambak sa game number 3. Yun ang tanong. Paano nga kaya? I mean, this is very awkward, lalo na dito sa Omega. Patay ang germs para kay Lusty dito, pero okay lang yan. Kasi lamang naman sila. Yes, I think they need to work around probably dito sa mga hero ni Hit. Sobrang effective or parang mas proactive sila when they have hit on certain heroes katulad nung hit niya kanina. Yung talagang sumusugod. That's one of the reasons siguro na binabanan din sila talaga ng Johan. They don't want to see hit on those kinds of heroes. Oo nga Pero, kasi ito medyo somehow reactive kasi ngayon dito ang Basha Oo no? Parang kailangan nila ilagay si Hit dun sa mga pang-enable na heroes. Like, yung medyo pasugod. Pwedeng sumugod dito yung Basha. Pero right after the ulti, right after he actually, yung pagtapos ng paggulong niya doon, that's it. Wala nang follow-up. Kumbaga, ang setup kasi ng Omega ngayon is like sustaining yung damage na ibabato ng Bren. Pero it's more than enough that they can, it's more than they can chew right now. Okay. Pero hold your horses. Na-shutdown si Flap TC dito, Rob. Medyo malalim na rin. Malalim si Flap, ha? Pero I think still, Bren Esports are very confident dito to try to take the Lord. Pero 4 sila dito. May call yung Omega na mag-take ng fight. At GZ Revitalize, lumabas yung dito, Wonder, naglalakad lang. Ang unang tinarget nila dito ay si Lusty. Ayun na, I'm offended. Hinila si Lusty dito. Mamatay ba si Lusty? Tyrant's range. Tatamaan ngayon. Si Toshi, kinagat. Rap si Doodle-Doo. Sabi ngayon ni Ribo, huwag mo nga atakin ang kaibigan ko na si Lusty. Habang si Cartesi, ang dami ng Z dahil inaatake pa siya ni Cartesi. Easy peasy na ba? Mawawala na ba siya? Yung Dragon, tumama ngayon.
Boom! Monster kill Ang for galing. Carl TZ. Double kill mo na rin. Ni-recognize ni Carl TC na pwede siyang i-burst doon ni Haji. Nilayuan niya talaga at hinarangan siya doon. I think that was Rebo na nang hold on kay Haji. That's the reason na hindi niya malaikan pounce doon sa bandang huli, yung Ling. At doon halos na ubos. Ubos talaga dahil 2-1 will be the score. Game number 3 will go to Bren Sports. Oh, wow. This is a back and using it on the sideline. Dati pa naman. Lunox, Rebo, Few, Kadita. So tubig na lang ang pinili nga dito ng Omega. Another exciting and unorthodox lineup na nakita natin sa MPL. Lunox, Kadita, two-mage setup. Sabi ng Bren, akala nyo naman talaga, Omega, kayo lang ang nagtutumage setup. I like it. I like this one. Pero still, if the Barats prove to us na panalo pa rin sila dito, I guess the Barats is the game changer dito on this series. Meron akong nafe-feel na yung Lunox, yung naging adjustment ng Bren kasi nakita nila yung back siya at yung Yuzo. Yes, probably. Pero I guess the Lunox would go against the Esmeralda. Kasi, Esme din no? Oo. Kasi kung kahit sabag-sabay mag-level 4 yan, Lunox would definitely outscale sa early game ang isang Esmeralda. Tama ka, Rob Luna. And of course, yung kakasabi mo lang, yung Barats na naman. Is it all about the Barats? Para dito, sa Bren Esports, effective yung hero na yan sa last 2 games na nakita natin. Ngayon, parehas na naman ba ang storya? Yon ang malaking tanong. It's all about Haze making the plays para dito sa Omega. If they cannot be able to get something on the early game, Bren Esports dito, they have a more confident lineup. Yung kunat nila dito, definitely going into mid-game, medyo mahirap for the side of Omega. At tignan mo yung abilities ni Toshi dito on getting that early level 2 against Flap TZ, will immediately spot out and will hide dito sa bush na nasa taas. Ang ganda, Kukuha no? kaya siya dito, Rob? Ito yung yung the Omega specialty Oo nga yung bigay silver platter ng mga buffs dito kay Haji Oo nga Nakakuha si Haji dito ng buffs. Pero actually sumubok si Toshi mag-try mag-steal ng buff dito para kay na Carl TZ. Now, looking at the preparations, Kadita Petrified. Ilang beses na natin ito nakita. Gaano ba kalakas to, Rob Luna? Easy setup. It's gonna be an easy setup. Right after the oddity, mas lalo mo mako-connect yung Breath of the Ocean mo. Oo. Basic lang. At ngayon, lastly, Polado. Here comes Omega coming in with the first blood. Pero may onting pagbawi si Carl TZ doon kay Yuzong. But they need this. They need this one. Ganito kailangan talaga ang gawin ng Omega dito. Kailangan sila ang mag-set ng tempo for the side of Bren Esports or else mas mahihirapan sila going into the mid-game. Ang ganda na naman ng pana. Ay, nako. Sabi mo kasi kanina, Rob, kailangan ni Haze gumalaw Oo. sabi ni Haze, eto na, Boss Rob Pero syempre, gumalaw din dito si Carl TZ. Wow. The missile expert won't connect. Flicker in. Plus the so-called teamwork. Procking and getting Haze. Flap TZ now falling low. Sabay sticker pa nga. Oh. Well, I was surprised na nabuhay pa nga doon si Haze going too deep onto the jungle dito ng Bren Esports. But look at Losty dito. Ito yung difference in between the two tanks. But the arrow will connect once again. Napakaganda pana para kay Haze dito and unti-unti, no? This is quite a different Selena that we've been seeing compared to what we've seen on game number 1. I think it's much better kasi at least you have a Yishun Shin na from afar, pwede mag-flood-floods. At pwede Tapos rin Mountain Shocker to provide damage. Oo. So I guess mas nagiging dominant dito yung galaw ng Omega on the early game. They could potentially take this first turtle dito against Bren Esports. Pwedeng-pwede yan. As Omega is just giving space to Toshi and kay GZ. Turtle is the next target of the game. Magkakaroon ba tayo ng big team fight dyan, Rob Luna?
Posible. That turtle might actually set something in on both teams. Ngayon nakikita na natin the Barats is actually leaving its lane and doing what it intended to be. Yung sumabay Nagiging sa support team fight. na, no? Oo. Ito yung maganda sa kanya, tapos si Ribo na yung magpa-farm. That's a, Magiging yung pseudo-core. Oo. yung ganun yung switch, ang ganda no? Yeah, oo, interesting. At yeah, walang nangyaring laban sa Turtle, pero joke lang, ito na pala yun, dinilaan at kinagat. Nilagay sa pader, pero tingnan natin kung may mangyaring laban dito dahil Black Dragon form atakin ngayon si Flap TZ habang si Pew ay pulado na ngayon. Binasa lahat ng mga damo. Sabi dito ni Pew at si Flap TZ, hinuli na rin ang traps dito. Carl Daisy naman lumilipad-lipad lang sa bandang gilid habang si Had GZ ay nagpa-farm sa bandang gitna. Isa lang ang nawala, si Ribo lang. Si Ribo lang, but I guess Bren would take it. Still, I was actually looking forward kung paano yung magiging pasok doon sa may backlanes doon ng Bren Esports as they were very deep in their position. Pero ang maganda dito for Omega, to be honest, is that nakakapag-farm si Haji. Si Haji, the Oo. KDA machine, ay nandito na at nakikita natin. At hindi maganda rin yung setup ni Pew that time. Totoo. On the rough waves. To the point na buo na ni Toshi yung kanyang enchanted talisman. What is now happening to Bren Esports? No? Napilitan din kasi mag-rough waves doon si Few kasi Okay. binantayan na siya kagad ni Toshi. Yep. So, again, look like Omega been the one to setting the tempo. Mukhang hindi nga yata malabo yung hinahanap mo na nabali ka. Parang tuto eh. Mukhang tuto nga Kasi talaga. hindi talaga ba, knowing Omega, pag laging may download yan pag talo ng unang game eh. Exactly. Ito yung same formula nila kanina. Pero hindi pa natin nakikita Oo. dito yung full team fight potential ng Bren Esports. But Ayan Ribo, na nga. on the other hand, Ayan na nga. dying twice here on the Lunox. At sinasabi na dito ni Kuya Hit na Kuya Robluna, Kuya Manjit, minamaliit nyo naman yung backshock ko eh. Hindi rin Hindi no? naman eh. Oo. Oo eh. Saka hindi rin masyadong na-maximize dito yung I guess, the Ludox. Kasi Oo. parang it's very rare that we've seen him parang napakadalang, parang nakastay lang talaga siya doon sa baba, just using the Starlight Pulse, nakikipagsabayan siya doon sa Yuzhong. Oo. And still, Yuzhong is getting items, and as well with Toshi on the top lane. Parehas, halos mga walang kill. This is a very low team kill game. This is just Oo. 2 and 4. Pero yung rotation nila dito sa mapa, Omega. Lamang eh. Oo. Sila ang nagdidikta ng tempo and nag-step up talaga si Hayes dito on the arrows. Tinamaan ngayon si Pew. Sabi ni Hayes, ako din. Hindi lang ikaw ang pang-championship na si Leyna. Yes. Wala lang yung hero na yan nung nag-champion ako. Sabi ni Hayes. Ano din no? Talagang ramdam mo whenever Selena is getting good games, talagang kumbaga nararamdaman ng buong Oo. team nyo Yeah. Kasi not only that, YSS dito for Haji, yes, he's not getting any kills, pero yung continuous mountain shocker niya is giving. Yan, katulad niyan, wala naman sila mapapatay, just use it every after nung kanyang pagka-cooldown just to see, just to have the vision on the map. At hindi nakakagalaw ang Bren doon. Kasi kitang-kita sila lagi. At ngayon yung Barats, nahihirapan na din, hindi siya ganun kakunat. Oo, this is not the usual Barat that we've seen on the previous 3 games. Oo. So ngayon, nasa kamay ba ni Carl TZ ang bola? Kung ikaw ang Bren, wala pa siyang kills. At kumukuha siya dito ngayon ng mga side lane pushes. That, if and only if, he could be able to get into Haji on the backlanes. Probably, after the traceless, pwede niya mapasok sa may bandang likod. Pero it's still gonna be tricky for the side dito ng Bren Esports. Now, they are like, this is already almost 4,000 lead for Omega. Hindi ganun kadali. Rob Luna, no? Tignan natin. Ribo. Iniikutan siya ni Heat ngayon. Mountain Shocker coming in. Makakalasit si Carl TZ dito ng purple. May stun nagmumula kay Toshi on the ultimate. Pero nagtiyanian lang yung dalawang teams natin as Omega will back off. Ito talaga yung maganda sa Omega eh. Yung Oo. fundamental place eh. Saka ano Hindi no? basta-basta susugod eh. Both of the teams are not really willing to commit into something na hindi sila ganun kasigurado. Look at that. I mean, in terms of, once na may mapatay na isa, they know just they have to back out. Alam nila kasi dito, both yung winning conditions nila, even Losty, not just trying to do Tyrant's Rage na sobrang malalim. Toshi might actually die here. May Detonas welcome pa ba dito? Si Flap TZ. At ayun na nga, Toshi, goodbye.
Pero nandito sina Heat and Hayes That's a good pick-up for Nal- Bren. Oo, Pero may bawi. na late. Oo. Meanwhile, they were chasing Toshi, kinukuha na ng Omega yung turtle that time. Oo. Let's see, because Bren Esports being patient. Right now, alam nila na Omega ang lamang sa tempo. So sabi nila, teka kalma, pero pwede naman tayong pumitas at pwede naman tayong mag-farm. Hindi naman tayo nagmamadali. Yes. Yon ang sinasabi ngayon ng Bren. Actually, both of the teams are capable on scaling onto the late game. The only difference on Omega that they have this Yuzhong. Oo. Oo, which is wherein na pwedeng i-absorb yung mga damage. Pwede niyang mamain or tankin dito yung dalawang mages coming from Bren Esports. Pwede siyang mag-dragon-dragon na lang kung saan-saan tapos mag-sustain talaga ng todo. Omega, wala na silang actually mahuli as of now. Parang 3 minuto na ata silang naglalakbay Oo, ng mga nag-iikutan sa mapa. mahuli. Oo. Oh, it's actually it boils down to the First Lord. Who is gonna be taking the First Lord? Kumbaga, tingin ko mapupunta tayo dun sa scenario na may fake Lord eh. Tapos biglang pagka may nag-contest, didiretso sila doon. Pero hindi na yata mangyayari yun ngayon. Mukhang eto na yung contest. Actually, hindi yung Lord gustong i-contest. Ang gusto ay yung purple buff. Tatama ang trap dito kay Flap TC. Dragon Tail tatama na din. Eto na yung stretching bumula kay Lasty habang si Pew ay Ocean's Oddity out. Ma-re-reset ang purple dito. Habang pulado si Pew, nagkakasya ng dalawang team sa Arrow will be dodged out. Naku po, ang ganda ng setup mula sa side ng Bren Esports. Yun na pala ang kailangan. Eto na nga, 5 sa side ng Bren Esports ang buhay pa. Habang si Heat, nasa na yung counter go. Kinagat na naman ni Flap TZ. Killing spree. Habang yung stretching ni Lasty ay hindi na magaganap. Wow. Bren Esports with a surprise victory, tanggal ang 4. Tanggal. It's a good opportunity for them to be able to strike back. Nakita na nila na pinang-engage doon yung Black Dragon. Now, Lusty finding a good way paano makapasok dito on the side ng Omega, going doon sa may mid lane. Wow, it just went perfectly. Tapos, even Toshi was targeting doon sa may top lane. Look at the Gillette instant replay dito kung paano dinikit sa pader doon. And nagkadikit-dikit. The layering of the skill, the Tempest of Blade, killing everyone. Look at Flap TC just tanking here. The damage na binabato dito ng Omega hanggang sa isa-isang nawala ang mga miyembro dito ng Omega. Grabe yung setup doon. 2 yung tinamaan, Rob Luna. Totoo yan. And Bren knows that yun nga, doon nagsimula eh. Naunang gumamit ng ulti yung Omega. After the Black Dragon, wala nang kasunod. Wala nang kasunod. Oo. So, Hashtag, shave the day talaga. oo. Nagmula dito sa Bren. At dahil doon, bumaliktad ka agad yung table. Bumalik. Well, still on the gold, I think Omega. Pantay pa rin naman dito yung dalawang team pero mas naging confident ngayon ang Bren in terms of the map control. They are getting all the inner turrets dito ngayon ng Omega. They are perfectly positioning themselves dito sa may Lord Pit. Ay, nakyo, you don't want to give Bren any loopholes. Lalo na't kapag lamang na lamang kayo kasi kayang-kaya nilang baliktarin yung laban kapag nagkamali kayo ng isang beses. At ngayon, halos yung map control ay nasa kanila, Rob Luna. Totoo. Yung mga pana, I think, ngayon ni Hayes, ay hindi na magiging effective kasi etong si Flap TZ, humaharap na lang. Oo, kaya niya nang kunin. I mean, pwede niya nang kunin eh. Para akin na yung Abyssal Arrow mo para wag lang tamaan dito yung mga mages ko, yung si Carl TZ. Look at that. Kumbaga siya rin ang pinaka nagiging taga-face check eh. Oo nga Dito ng Bren eh. Para siyang malaking digi. Ganun na yung nangyayari. Oo. Si Flap TZ. So I guess Omega needs to be very careful on using their ultis. Kailangan talaga. Speaking of ulti, nag-ulti na dito si Kurt. Si Heat, nag-ulti na rin. Nag-ulti na rin si Carl TZ. Ang dami ng mga ulti na lumabas. Pati Mountain Chakra, nag-ulti na rin si Toshi. Tumama lang sa kawalan. Si Flap TZ, si Pew at si Lasty na lang hindi nag-ulti. Ang galing. Ang Oo. galing ng ginawa doon. Bren Esports, kumbaga ngayon ang ginagawa ng Bren, pag may dragon, back. Kahit anong mangyari, back tayo. Pag nakita nila yung dragon na may tatong sisiw ni Kurt TZ, out agad. Out na agad. Oo. No questions asked. Labas. Alis. Huwag nating i-engage. Maambali. At naku, wala na yung dragon. Ngayon na ata mag-i-engage. Tama ka, Rob Luna. Kitang-kita lang natin Oo. na wala yung dragon.
Sila na. Tara, try natin sugudin. Yun na yung go signal eh. Yun yung go signal. Or baka itong pana, pero I doubt Brilliance will be there. Nasa likod dito, Toshi. Ang mahirap pa kasi dito, si Ribo, nagsiscale din. So, hindi mo rin basta-basta, naku po, hindi mo basta-basta matatawaran. Yung araw magbi-miss dito, binibait lang pala. Blood plug sa tama, stretching, the dive! Magmumula dito kay Lasty, yung Dragon nandito na, pero mukhang na-late na ata. From Dragon Warrior to Dragon Katol para kay Curtisi ngayon. Naku po, wala silang mahuli. Nag-collapse bigla yung Omega dito. Bren Esports taking heat. And this is the perfect opportunity para makakreate sila ng space para makuha itong Lord na to. Definitely. They could take this Lord or they could still fight here. Omega, since wala pa rin naman Black Dragon dito, si Curtisi. Cooldown pa. Ay, hindi. Meron na. May Black Dragon na ulit. Pero ang tanong, gagamitin ba nila dito? They don't have a tank for the next 5 seconds at mukhang Carl TC confident going into the backline dito ng Omega. Actually, nawala na nga ata. Toshi, napagamit na din ng kanyang Falling Star Moon. Oh, no. This is bad news para sa Omega. Dahil gusto ng Bren, itong laban na kanilang magagawa. Nako, mega kill pa nga si Flap TZ. Habang sina Carl TZ ay GG easy ang pagtusok sa kanilang mga kalaban. Ubos ang tatlong hero sa side ng Omega. Omega is slowly crumbling dito, going into the mid game, or rather into the late game. Mas confident ngayon dito ang Bren. Now they know when and how to fight. Honestly, lagi nating ini-emphasize dito yung Black Dragon form. Pero Toshi dito still looking forward. Is he gonna get the steal? The Falling Star Moon. But alam ni Carl TC. Spider Sense mula sa Child Prodigy. Huli ka ngayon, Toshi Boy. It was a trap. Nahuli ka all along, nahuli siya sa aking trap card. Toshi Boy. Yun yung naliigan si Toshi doon, man. Oh my glove. I'm not really sure Yun kung nakita siya doon ni Carl TC going in, but wow, that was anticipated. Anticipated na yun. And hinold din nila eh. Hinold din nila, they know when, kung kailan pa ako kunin yung Lord. And this is that was gonna be the perfect opportunity. Ito yung pinakamatagal nating naging laro. And this comeback, sobrang disiplina ng Bren dito. Ang hirap din kasi lamang na lamang ang Omega kanina. Pero isang clash lang ang nawala nung na-set up Rob Luna. At ayun, parang nag-snap bigla si Thanos. Oo. Nawala. Nawala lahat ng kalamangan ng Omega. Totoo yan. Pero ito this gonna be hard. Defense coming from Omega. They have to burn something here. Or else, mawawalan sila ng base turret. But Naniniwala na ako sa sinasabi mo, Rob Luna, na itong Barats talaga kailangan mawala sa lineup ng dalawang teams na to. Kailangan mabago. Kailangan yung dynamic din kasi nung drafting nag-i-evolve doon sa Barats. Totoo. At yung Barats ngayon ni Flap TZ ay nandito na galit. Stomping the tower. Carl TZ naghihintay ngayon. Si Toshi na naman ang kanyang uhulihin. The tower will now fall down. Pupunta ngayon sila dito sa bandang taas. Sino ang unang mapipitas? Nagkaka-tiyanian lang ang dalawang teams. Pero Bren Esports, makuha na nila ang misyon. Oo. Bison. Pero look at this. GC is really having a hard time dito na makahanap ng mapapatay niya dito. Sobrang dami. In terms of mobility din kasi, yung mages dito ng Bren Esports, ang hirap hulihin. Ang hirap The talaga. Kadita just get oddity out. May Brilliance dito coming from the Lunox. Look at that Flap TC. At saka may damage yung Kadita, may damage yung Lunox eh. Ayan oh, yung Chaos Bolts, bukod sa ang hirap hulihin, pag hindi mo nahuli, pwedeng ikaw pa yung mapatumba. Totoo. And medyo nagiging defensive na rin kasi si Haji going nung mid-game eh. Kasi wala siyang after the traceless, wala na eh. Oo, diba? tapos na eh. So ang pinaka nagiging initiation nila definitely was yung paggitna ni Hit and definitely yung Black Dragon ni Curtis. Correct. Doon lang nagiging matapang dito ang Omega. Right after that, wala na. Oo. Well, parang nabasa ng Bren na okay, walang dragon, di na matapang yan. Gera na tayo ngayon. At nagiging careful na lang ang Bren sa pagpasok. Look at this. The setups, ladies and gentlemen. Every single time na susubok ang Omega pumasok, wala silang napapala. Tinatangki lang lahat ni Flap TZ. The super rookie na pumasok ngayon dito sa MPL, doing wonders
for Bren Esports. Wala silang magawa doon sa Barats. Wala Binabasag talaga. yung Torres sa harap nila. At grabe, yung Barat kasi laki niya na yung Dragon dito. Nako po, Few, tatakbo na din. Toshi with a slam dunk. Tignan natin, Hayes, siya namumula ngayon. Tinusok na naman. Unstoppable para kay Carl Tizzy. And it looks like this is the end of the line for the side of Omega. Bren Esports. This is going to be one win away match point para sa Bren. Ilista mo na nga ba, sabi ni Doc Ribo, dahil na isusulat na 3-1 ang score. Bren Esports, one win away para sa championship. Wow, that was a very stellar performance coming from Bren Esports. They were actually down for the first half nung laro na yon, and suddenly, nabawi nila lahat nung mga naging lead coming from the arrows dito ng Selena ni Hayes. It didn't matter. Doesn't right matter. after doon, sa pag-invade ng purple buff ng Bren, Oo. wala na. It went all down for the side Parang- of Omega. Grabe, Rob, lahat ng sinabi mo nangyari eh. Parang, yung pana, yun talaga dapat. Yes. Okay, gawin nyo ng dama yung pana. Pag nawala yun, natalo kayo ng team fight, magsiscale itong Barats, magsiscale itong lahat ng heroes ng Bren to the point na wala na kayong mapipitas. Yes. At ganun na ganun. Yung Dragon, For side of Omega, they've done this. Yung akalain mo, this is gonna be their position 4. Pero still, the Farsa will be the Toshi hero. Ginawa far na sa nila side to. lane, far sa side lane. Yes, ginawa na nila to sa execration. Will they be able to do it once again? This is a very crucial match for Omega. Double mage setup para sa dalawang teams natin. Ang pumasok sa mga sinabi natin dito, Rob, ay ang Kufra nito ni Lasty. Pumasok na hindi na nila pinilit ang Baksha at nakapag-double mage setup na ngayon ng Omega. Gaano kataas ang chance na may extend tayo sa Game 6? Ako pupuso ako dito for Omega. There's Game 6, Game 6. Game 6 probably. Pero yeah, I like this one. Ay, teka na. Ano sabi ng ano mo, ng Realme Watch mo? Sabi ng Realme Watch ko, parang may oras pa. May oras pa. We're just heading on to 11 p.m. Oo. We still have more to spare dito, mga kaibigan. Feeling ko kasi mga ganitong time, di pa rin ganun kaantok Yung ang mga ating tropa mga picks, viewers. Oo. totoo, gising na gising. At buhay na buhay pa yung mga kaibigan natin na mga nasa kanya-kanyang bahay. Tatapusin na ba ng Bren Esports at papatunayan nila na sila nga talaga ang pinakamalakas? Meanwhile, Omega this time, nagpalit ng formula. Tatlong magkakasunod na panalo ang kailangan nila. Will Bren blow a 3-1 lead? Rob Luna. Yon, that's gonna be the big question. Pero I'm really liking how aggressive ngayon dito ang Omega squad. Let's look at the side lane matchups. Kurt Tizzy on the XP lane. Rebo naman and Toshi on the gold lane. Rob, ikaw, lahat ng role nilalaro mo, di ba? For sure, alam mo to. For sure, Tried alam mo naman to. natin. Na-tried Oo. naman natin. Gaano ka, ano ba ngayon? Madali ba ngayon ang mage side lane o mas prefer mo pa rin yung mga fighter Tams, yung mga fighter Khalid sa side lane? Or Masha? Masha, well, hindi ko na siya gaano nagagamit ngayon. But in terms of what yung question mo, yung kung madali ba ang isang mage, specifically you're asking for the Farsa, no? Oo. Well, the only reason why the Farsa was there is just to hold it up until na mag-level 4 siya. Mabilis din naman siya makarespond kasi may wings by wings. Oo. And ang pinaka-target dito for Omega is yung yung aggression nila. Aggression. Once they hit the level, mag-level 4 sila dito, or rather, mas mabilis din magkakaroon ng item dito si Toshi since siya yung nasa gold lane. Posible from there makuha nila. Pero yung arrow might connect, pero hindi. Attentive si Toshi. Nakaramdam si Toshi, no? Yeah. And I think prepared si Toshi kasi he has the Purify right now sa kanyang battle spell. Meanwhile, Ang maganda dito, no, for the side of Omega, kung iisipin mo, di ba sabi natin dito, the Barats is just becoming, pagpupunta ng mid-game, nagiging parang siyang support. So, maiisip po dito, Omega, pag nagdikit sila dito, mas mabilis sila mag 5-man. oh, yeah. Even on mid-game, ang bilis. Wings by wings, papunta kagad doon. Tapos, syempre, kasama na rin yung Barats doon. Tapos may glorious pathway pa kayo. No? So, ang bilis ng response ninyo. To the point na hindi pa actually nakuha ng Bren itong purple serpent buff na nasa pit.
habang yung YSS nag-ultimate na lang, GZ, there you go, kinagat na ni Curtizy. Dito na welcome, nauntog si Carl TZ dito. First blood para sa side ng Omega at buhay pa din si Heat. And eto na ba ang arangkada? Oh my, this is a very good start. Kung kanina, maganda rin naman yung start ng Omega kanina, but they aren't getting any kills. But this is a different approach. Nakuha nila dito si Carl TC. Kakaiba to. And ngayon, alam natin na Omega, isa rin sila sa mga teams na kapag alam nilang lamang sa umpisa, they can punish and can punish and can punish Oo. up until the end. So, paano nila ngayon to i-convert sa mas malaki pang lamang, Rob? I think ito. Ito ang sagot. Yung Lord. Ay, sorry, Ang yung turtle. Oo. At mahirap din i-contest to for the side of Bren Esports, and you wouldn't want Carl TC jumping dito. I think ibibigay na nila yan. Oo. So, this time, Bren is now on the defensive side. Let's look at the Gillette instant replay. Kita dito, mga kaibigan, Hit barely dying, pero yung kunat pa rin ng Hylos, ramdam mo pa rin doon. Pero ang pinakamaganda doon was the initiation ng Barats na naman. The Detona's welcome, inabangan niya kung sa nag-BMI si Carl TZ. At parang hindi niya na hinintay na mawala yung mga energy shields. No. Ni Curtizy. Sabi niya, sige na, gera na kagad. Sabi naman ni Heat, kami din. May gera kami ngayon. As the Glorious Pathway will come in, nandito si Hayes. Pero yung arrow ay maka-counter go si Heat. Ngayon, nandito si Curtizy, makakapatay ng isa. Si Haji Z at sino pa ba yung nahuli niya, kundi si Carl TZ. The crit is real. KDA Machine will take that triple kill. That is a very risky play coming from Bren Esports. Yes, nakuha nyo, natanggalan nyo ng purple buff. Pero at what cost? 3 hero. At mababasag pa ngayon yung mga side lane nyo. Parang hindi naging maganda yung trade-off. Hindi, definitely hindi. Sa ininvest ng Bren Esports on that part, so 2 beses na natatalo ang Bren sa Clash. Pero Rob Luna. maintindihan ko they have to make it work Kasi if you're gonna be playing it reactively, ganun din naman yung magiging resulta. You're just prolonging yung agony nyo So I guess it works if it works. Pero hindi So now they have to pay the price. Nag-fail. And yun yung commendable actually if you are really a pro player. You want to take those risky plays. Definitely. Na alam mo kapag nanalo kayo doon, ang laki din ng palit ninyo. Pero again, since natalo sila, paano nila mababawi ito? Bren Esports, nasa ganitong situation din sila kanina. But this time, look at this. Glorious Pathway, pangharang. And Carl TZ is the main target right now. Can't really do anything. Hirap ngayon dito ang Bren Esports, mga kaibigan. Slowly, Omega, chinochoke na nila dito in terms of the map control. Even on tempo, kanila mukhang malabo dito. Ang comeback na rito for the side of the Bren, if they probably lucky auto coming from few. Pero in terms of the team fight, I think they have to wait the Lord. Ang hirap. Mahirap na mahirap. Yung risky play na ginawa nila on the purple buff, they cannot be able to do it once again. Dahil another wipe out could probably secure a Lord sa side ng Omega. They still have this Claude Yeah, at saka mukhang maaga matatapos yung laban. Oo. Kasi ang lakas na rin ng YSS ngayon. Exactly. Ang mahirap lang dito is that the Claude, this is not the Claude that has the Purify yes? So, kailangan maging tama yung maging timing using the Blazing Duet. Yes. At pang key to be able na magawa yun ni Carl TC if Losty could pull off a good ulti. Yeah, I agree. And ang hirap nito kung Claude ka, kung Retri ka. Kasi kailangan mo talagang umiwas. Plus, hindi pa nabubuo ni Carl TZ yung DHS as of now. Kumuha pa siya nung cooldown reduction boots. Oo. And never siya nakakuha ng purple. This is actually given kung kalaban mo ang Omega na lagi silang nandito sa purple pit. Binibigay nila yung orange, wala silang pakialam dun. Ilang games natin nakita itong Omega na napa-perfect nila yung pag-invade sa purple pit. Totoo yan. Oo. Saka ito yung Barats dito, look at what he has actually doing. Parang nababaliwala naninegate yung vision na pinoprovide dito ng mga trap ng Selena. Oo. It's all because kung makita nyo, kami umaangat Yes. Sobrang tanky Yes. dito nung Barats na pwede siyang umangat kahit may 3 miyembro doon ng Bren Esports. Ganun siya ka-confident na hindi siya basta mamamatay. He definitely, Rob Luna. Oh no. Download game from OMG. Is it gonna be the Barats?
meta for this series, Kuya Manjin? Eto na nga ba talaga, if ever man ma-extend ng OMG, ng Omega, itong series na to game number 6, I can definitely say na mawawala na yung Barats. Oo, at Rob Luna. magkakatotoo ba na if you force Carl TC into using marksman, you have a higher chance on winning against Bren Esports? Na napag-usapan din kanina ng mga panelists natin. I mean, I think Carl TZ can also pull this off, no? Sobrang lupit din, pero iba pa rin kapag gamit niya yung mga Oo. umi-slashing and dashing na mga heroes. Actually, isa pa sa mahirap dito for the side of Bren Esports, since walang purify dito si Carl TC. Yes, pwede kang tumalon, pwede kang mag-blazing duet, but still, the Barats is there. Pwede The Detonas, edi doon ka sa loob ng chan, Mag-blazing duet. Oo. Eh, sa sobrang hina ng mga bala, sa sobrang kunat nung chan ni Ditona, Hindi nung kaya. Barats, hindi kaya ng mga bala ng Claude. At ang maganda pa doon, kapag yung Claude, kinain itong Barats, pati yung unggoy ni Claude, Oo. huli din si Dexter. Double pala yun, no? Oo. Ayan na nga! Ay! Si Claude ang target! Yum, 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 yum. Rapsy! Wala ka talagang takas doon, Kuya Manjin. Once na nilabas sa'yo yung dila, itaas mo na ang iyong kamay. Tataas mo na isipin talaga. Buti pa yung take me. Take me, grabe. Dinesting lang ata din ni Curtisi kung may panlasa pa siya eh. Totoo yan. At ang nahuli niya, ang pinaka-natripan niyang lasa, si Carl TZ. Oh, mega! This is a 10-0. This is almost a perfect team fight. It is a perfect game. And now, Lassie trying his best. Omega, they want to extend this. Wala pang matutulog. Maaga pa to, sabi ng Omega. Hindi patapos ang gera. Sabi ng Omega dito, 10K gold din, Rob Luna. Slowly getting to game number 6. Oh my. Still, hindi pa naman to nag-end. Bren Esports getting their first kill in the game, pero look at that lead. This is already a 10,000 lead for the side of Omega. At nakita natin yung isa sa winning condition ng Bren Esports. It Ano? was the Claude. Pero Oo. nakita mo naman, pagtalon niya, kinain na lang kagad siya ng Barats. And what's left for Bren Esports once na nawala sa equation ang isang Claude? Tamang empty lang. Pudrip-pudrip lang. Food trip, oo, ginawang midnight snap Ginawang kahit hindi pa midnight. Ayan ang mahirap dyan. Kapag yung alam mo, nagmi-midnight, tapos medyo nakakaramdam ka ng gutom, Oo. yan talaga yung nakakataba eh. Totoo Speaking of taba, ang taba na ngayon ni GZ at ni Curtisi. Totoo. Ayan na oh. Saka shoutout kay kay Coach Midnight. Ay, oo. Oo, iba. Iba. Iba ang midnight Naku, ngayon, eh, mga naku. kaibigan. Ay, naku, dahil look ay. at the damage dito. Haji on the monster kill on the YSS. This is a total different. Iba talaga. Oo, this is a total different YSS we're seeing on Haji right now. This is not the one kanina na di-deprive ng Oo. mga positioning, ng mga damage. The KDA machine is back. GZ and company. Tatapusin na ba nila ang laban na ito? Mag-e-extend tayo. Boss, extend ka pa? Extend pa po. Omega taking this and forcing game number 6. Surviving Bren Esports. Eto na, yum, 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 yum. Delicioso. Grabe. Man, nakita mo kung gaano sila kabilis. Medyo nag-matrix pa. Nag-matrix pa. Yung galawan doon ng Omega, nag-step up sila dito. Kumbaga nag-evolve coming from game number 5. Sa sobrang lupit ng pagkapanalo nila, may special effects pa. Oo, the glitch effect, mga kaibigan. But still, they are still down. One game. Pero sabi nga natin, the mindset. One game at a time. One Nakuha game at a natin time, yun. bro. Isa pa ulit. One game at a time, bro. Are we Are we going to game 7? to set the tempo? If they could be able to pull off something dito for Carl TC, this is their main damage. And after that, it's all about sustain. Yeah. So, eto ang win conditions ngayon, Rob. No? Kailangan ni Few dito, si Lusty, na mag-follow up sa kanya. Hindi pwedeng si Few lang. Kasi may hirapan siya dahil, yun nga sinabi mo, look at the lineup of Omega, Selena, Akai, and even the Khalid can, like,
match up with both of these heroes. Totoo yan, totoo yan. And what I really want to see right now is what's gonna be the spell for the Akai dito, the hit. Most of the Akai players natin dito na sa MPL Season 6 was using Sprint. Pero at this point, I would like to see a Petrify. Para mas madali. Para mas madali, that's gonna be yung, ano kasi, di ba, yung, alam mo naman yun, hindi mo laging aasahan yung blender saka yung 1,000-pounder Yeah. combo for you to get that mini stun eh. Oo. You would like to have a specific para mas madali mong ma-pin down. At But it's gonna be a flicker. flicker, well actually, pwede rin. Probably, it might work. Flicker, parang pag flicker ka kasi sa Akai, mas action Jackson ka eh. Yes, Pag yes. petrify, gusto mo yung sure. Mhm. Sure na huli. Pero sige, pwede na rin. Flicker Akai, para ngayon kay Heat. So now, looking at the rotations, Alam ng Bren. alam ng Bren na mag-orange. Oo. This is the usual rotation coming from Omega eh, na the Selena will just have the purple buff ready for Haji, then suddenly hit. Pag hindi mo siya nakita na nag-invade on the early stages of the game, alam mo na siya yung dumadamage doon sa orange buff ni Haji. Oo. And few knows that. Alam ni Few, sinubukan actually ni Few na I think ayun, na-reset. Na-reset niya. Na-i-reset. Medyo kumain din yun ng oras Kay for Haji. Haji, definitely. Yeah. I like the pinoint out mo yun, Rob, na aware na ang Bren na may mga ganong situations. Pero still, nakuha pa rin ni Haji. Pero gaano kalaki itong delay na to, Rob? In terms of rotation, nakahabol. Kasi in theory, mas mabilis kumuha ng purple buff ang isang what do you call this? Harit. Roger. Roger, oo. Oo, pero ngayon nakasabay yung Harit. It's all because of that reset na ginawa ni Few. Yeah, I like it na pinoint out mo yon. At ngayon lang din makakakuha ng orange buff dito si Carl TZ. Pero parehas na silang level 4. Meanwhile, normalan lang si Flap TZ. Mhm. At ang kanyang kalaban na nasa top lane na si Kurt TZ. There you go. For the Gusto ko yung- preparations of this one. Oo, gusto ko yung pag-cut doon ni Courtesy and giving the space doon kay Haji to peel up some of the energy shield dito sa may top lane. Oo, So, no? na-force dito ngayon si Lusty na mag-defend. Oo. Pero ito yung Popol and Kupa na ito yung pinag-usapan natin kaninang isa sa mga possible win conditions ng Bren Esports. Lusty on the Popol and Kupa. Hindi to yung type na may setup. Yes. So sino ngayon ang magiging main initiator ng Bren Esports? They could be able to mimic what Omega did kanina. That was the Black Dragon. Black Diba? Dragon. Pero Omega could also do the same thing na pwede silang mag-back once the Black Dragon was there. Ang pinakamaganda lang dito for the side of Omega in terms of the Harit dito ng Brain Esports, they do have this Akai. Oo. So once the Zaman Force was there, alis. Just like almost the same on the Black Dragon. Alisan natin yung Zaman Force. Let's not fight kung nasaan ang Zaman Force dito ni Carl TZ. Oo, talagang pag nakita mo yung dragon, Mamba Licious, Mamba out. Yes. Or actually, pag umabot sa point na ang lakas na rin ng Omega, Mm. pwede nilang labanan eh. Actually, pwede. Pwede kasi Pwede. merong may akay na pwede siyang itulak after the Black Dragon form Yes. at hindi siya makakapag-Dragon Tail, walang knock-up na magaganap. Meanwhile, may onting pag-poke ang dalawang teams dito sa gitna. Wala munang mangyayari dahil magre-reset lang yung dalawang teams. Sobrang pantay ng dalawang teams natin dito, imagine, on game number 6. They know, this is still one game up for Bren, pero napaka-cautious nila dito against Omega on early game. Speaking of cautious, naku po, Carl TZ maitutulak mula sa likod. Pero buhay pa rin yung Zaman Force, pero hindi na siya makakapag-dash out. Yataps ang Child Prodigy, pero double kill para kay Flap TZ. Sinong nanalo dun sa exchange na yun, Rob? I guess it's Bren Esports winning that one. Yes, nakuha nila doon yung Harit, but it's still Flap TC. This is the other carry of Bren Esports right Oo. now. And syempre, gaya nga sabi natin doon, hindi na pin down, definitely. Na-burst nila doon, medyo nalayo nila slight si Harit doon sa may Zaman Force na. Pero syempre, the other win condition dito for the side of Bren Esports, it was technically Flap TC. Ang ganda rin pala siguro talaga ng Akai pick dito ng Omega kung iisipin mo, Rob. Kasi I think they are expecting the Harit to come out Yes. from Bren Esports, which is actually ang ginawa ni Heat. Tinulak niya lang ng todo
si Carl TZ palayo ng Zaman Force. Oo, pero ang ano dito mukhang masisecure ng Bren Esports tong turtle na to. Oo. Mukhang libre to. Oo, mukhang ibibigay na lang to dito since ang kapalit naman nito is gonna be the outer turret dito sa may top lane ng Bren Esports. So, ang sinasabi mo dito, Rob, nagkakaroon lang dito ng ng parehas na exchange. Oo, favorable. Pero yung pana, tumama kay Flap Easy. Let's see. Pumasok ngayon si Toshi. Ito na ba ang tunay na team fight? Team Omega? No, Just defending the tower in the mid lane. Yes, kailangan nila. Kailangan either of the two teams na to hold on the outer turrets dito on the mid lane or else medyo mas magiging dominant yung team na unang makakabasag dito sa gitna. I think the Khalid courtesy dito is actually winning his own corresponding lane. Meron na siyang deadly blade dito. So that only means dito si Ribo or even Flap Easy would have a hard time na makipag one-on-one doon kay Khalid. Kailangan na nila mag-ingat kasi bawas agad yung regen. I like it that na pinoint out mo na nag-focus agad si Courtesy dito sa pag-counter rather than bumili ng mga items na makakapagpadagdag ng damage niya or makakapagpatangke sa kanya dito. Quickly, nakikita mo kagad ang disiplina sa Omega pero still, Bren, mukhang mas sila pa rin ang umiikot sa mapa, Rob Luna eh. Yes, sila yung umiikot sa mapa pero kung mapapansin mo dito, mas nagiging clunky for the side of Bren Esports. They're just nandun lang sila sa gitna. Gitna lahat, Oo, no? nasa gitna. And the only one that's been holding its own corresponding lane was the Uranus on the bottom lane. Now, what's gonna be the answer? Kasi yung lead dito ng Bren Esports is just barely 400. It's all because nakuha nila yung turtle. Pero, technically, ang nagsiset pa rin dito is Omega. Oo parang hindi rin makalapit yung Bren. Yes. Kasi yung Omega, alam nila na may mga pang-counter go. Alam nila na may Hurricane Dance. Alam nila na may Sandstorm. May Pana. At ang nagagawa lang nila, Steve, pinang-scout niya lang yung Chichudog. Yes, and as well, syempre, yung mga trap din niya. So parang it's a battle of vision on both of the two teams. Kumbaga, yung mga traps nila dito is just being used as a vision on both sides. Ayun na nga. Vision is the mission. Tama ba? Pwede. Kapag may mission, May vision. Yes. Yun. Totoo naman. Totoo. Pero ang mas totoo dito is kung sino yung makakakuha ng orange buff. Sino nga ba? It is going to be, again GZ. Nako, delikado si Nako, Ribo. delik si Ribo. Kaya yan. Regen para kay Ribo Pag dito. nag-like and pounce, baka pwede pa. Pero yung turtle dito, sa ibaba. Hindi aabot, hindi aabot. Wala doon si Flap TZ, wala doon din si Pew. Pew, tatamaan siya ng trap dito. Atake siya ni Hayes. Hello, my friend. Habang yung Dragon dito ay sumusugod na, tumatakbo na ang side ng Omega. Flap TZ, papasok ngayon with the Dragon Tail. Si Flap TZ! Wow! The Super Rookie! Doing it! Is Para sa this Bren it? Esports. Is this it for Bren Esports, mga kaibigan? That was a perfect place of Zaman Force doon sa may turtle pit kasi ini-expect din naman ni Carl na probably baka mapin down siya, placing the Zaman Force in between or rather inside doon sa turtle pit. Makakagalaw siya, makakapag-chrono dash siya. At yun yung perfect na senaryo para sa Harit. Ang ganda nun, kumbaga pag naitulak siya, doon pa rin siya na nasa loob ng Zaman Force. Oo, hindi siya na ilayo doon sa Zaman Force na yon, and it perfectly worked for Carl TZ. Gusto ko lang din i-point out, Rob Luna, na besides the fact na ang ganda nga nung Zaman Force positioning is that Flap TZ, ito na yung tanong ko sa'yo kanina sino mag-initiate? The Super Rookie with the setups 401. Ito ba ang pinaka-dilema ngayon ng Omega na kalaban? Yes, I guess. And just to point out, ang ganda rin ng position ni Few that time. Yes, he was actually almost a 1/4 HP, pero hindi na siya pinansin And tinulak niya lang doon yung Hurricane Dance ni Actually, kahit namatay siya, nagawa niya yung trabaho niya. Totoo. Oo So, yeah, Bren Esports outwitting Omega doon sa nangyaring laban. As they are now pushing towards the top lane, basag agad because of the Popol and Kupa. Ito rin yung maganda sa Popol and Kupa hero ngayon no? Oo. Easy tower taker. Easy tower taker, and as well, ang pinaka-dominant ngayon dito is yung how Bren Esports punish the rest of the members dito ng Omega. Just the slightest mistake on the turtle pit, pero mukhang may bawi pa naman dito yung Khalid kay Lusty. May palag pa din. Pero crucial to tumama yung pana. Tumama yung pana nga.
as Team Bren will bait that arrow. Hindi pa rin namamatay si Flap, hindi pa rin namamatay si Rebo. Actually, si Ajizi ay hindi rin namamatay, so pwede pang may gawin dito. Ang Omega, the arrow will not connect. Para dito kay Haze. Medyo napipreoccupied sila dito kay Rebo sa may bottom lane. Ang tagal, no? This might be a bad turn for the side of Omega as Flap Easy used Black Dragon dito. Mukhang setup. Mukhang setup talaga. Actually, wala silang napalang dalawa. Omega sumusubok kumuha ng kill dito pero laging nakakatakas ang Bren. Ano nangyari dun, bro? Oh, no. What Omega really needs to do right now, Manjin, sa totoo lang, Oo. is just to hold it. They don't... Kalma lang. Kalma Oo. lang. Basically, they could outscale the heroes of Bren Esports dito. But if they gonna be too hasty, kung medyo minadali nila or pinalagan nila, hindi nila kinuha yung correct timings nila dito, Bren Esports definitely can outrun everyone from the side of Omega. Pero this is what Bren Esports needs to do right now, is try to take the Lord and make Omega into positions na awkward para sa kanila. At nang awkward nga. Men, kakasabi mo lang awkward positioning. Omega, kanina pa, yung mga arrows, tumatama, pero awkward kung papasok ba tayo o hindi. Hindi nila malaman ngayon kung go ba or back muna. Yes, So, yes. patience talaga ang kailangan ng Omega dito dahil yung Bren, pinaglalaroan lang yung utak nila. Exactly. Ang part, yung paaro tumama doon kay kay Carl DC, but Hayes won't be risking it just to try to kill it. Pero ang tingin ko ang ginagawa dito ng Bren is just trying to attack the Lord. Oo. Pero when Omega tries to contest, they would definitely go for the heroes dito ng Omega. Makikita natin yan. Dahil yung Lord ngayon ay inaatake na ni Carl TZ. Is this a bait though? It is. Nire-reset lang ang Lord dito, Rob. At naglolokohan lang si Toshi tsaka si Rebo sa top. I guess Omega is likely winning this attrition battle. Sa totoo lang, Manjin. Kasi gaya nga ng sabi ko, they are gonna be the one na mas mag-scale. Pero speaking of scale, mukhang habol yan. medyo Habol Rebo, yan. Oh no. kulang yata yung pagpapaputi dito ni Toshi. 10 bits yung pagpapaputi, pero kaya actually na Mukhang pagpapaputi. kaya nga. Sabi ni Toshi, teka lang, Doc Doc, eto ba reset Doc? Doc! Teka lang, kalma. Nagkakasaykuhan. Oo, Nagkakasaykuhan. nagkakasayawan. This probably gonna be one of the closest fight natin in the series. This game number 6 is really giving us the chills. Ito na nga kaya, will Bren Esports be able to close this one for the Grandfinals or Omega forcing a game 7 against Bren Esports? Ito ata yung pinaka no? Dikit. Pinaka-dikit. Totoo. Hindi kagaya nung 4 Nung 4 parang may nakakapag-push pa rin So ngayon, Zaman 4, sa abulin ba? Nanggigil ng onte si Carl TZ dito kay Toshi. Kaso medyo nasa awkward position ng Bren Omega. Esports, Naku po, ito ang gusto nilang laban pero may nakakap sa tatlo. Ang ganda ng kuha ni Doc Rebo. Mawala sila dito para kay Hit. Pero yung paaboy ni Pew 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 Pew. Habang yung Dragon ay narito na. Huli kayo, Omega. 4 ang nawala sa kanila. They can finish this one. Ito na ba ang katapusan ng Omega? Merong minions dito. Si Curtizy ang natira. Tatapusin na ng Bren. Nako. Ayaw na namin Nako po, ito na magpuyat. yun. Bren Esports, ang pinakabagong kampiyon sa MPL Season 6. #Bren lang malakas! Oh, wow. The Barats doesn't matter on game number 6. The awkward position that was given to Bren, na comeback nila yon, killing Toshi on the process. Humabol si Toshi doon. Oh, He was killed. my. Yung crowd control ni Few, tinulak niya. Tapos sunod-sunod na rin ang pagdating ng mga miyembro dito ng Bren Esports. Well-deserved win for the team with the black and yellow. Bren Esports all throughout the regular season, showing us how to dominate. Sa wakas, ang tagal inasam ng Bren Esports after so many seasons in the MPL. Yes, we can say that they were the defending champs of Season 2. They got MSC, but still, yung
kampyonato na gusto nilang na-claim talaga sa pangalan nila, Ito na ay yun. eto na. Eto na. Yung pirma, eto na. History na naman para sa MPL at dinaan lang sa 1 minions, Rob. 1 minion. Isang siege minion na hindi nakinaya ni Courtesy patayin on its kalid. Wow. Props to Omega para sa pagbibigay sa atin ng napakagandang laban. Deserve nila tong grand final slot na to. Deserve nila na nandito sila. Pero pinatunayan lang ng Bren, ulitin lang natin na sila pa rin ang pinakamalakas. Totoo. Ito na. Well, Force, congratulations once again to the whole squad, the whole team of Bren Esports. Of course, to Coach Ducky as well. Sa lahat. Sa lahat Sa sa sumusuporta, sa bumubuo ng Bren. You all deserved it. Grabe. On behalf of the casters, the prod team, lahat ng nakasama natin sa interview, lahat ng teams nakasali sa regular season, nakasali dito sa playoffs, mula sa mga driver natin, mula sa mga social media pages na post ng kung ano-ano man. Marami pong salamat sa inyong lahat. Kami po ang inyong mga naging tagapagsalaysay na natunghayan ninyong laban. Isa pong karangalan, makapagkwento sa inyong mga harapan. Ako po si Manjit Paldas, kasama ko si Rob Luna. Yun na yun. That is it for MPL Season 6. Ipasa na natin sa ating mga panelists. Kumusta kayo dyan?